Magandang araw, narito ang ating latest weather bulletin na hatid ng PAGASA para kay Typhoon Bising na may international name na Surigae. Inisyu ito ngayong 11 AM ng April 17, 2021. Ayon nga dito sa weather report na ito, si Typhoon Bising ay bahagya pang lumakas habang ito ay papalapit sa may northwestward ng Philippine Sea. As of 10 AM, ang mata ng bagyong Bising ay namataan sa may 645 km east ng Maasin City, Southern Leyte or 545 km east ng Guiuan, Eastern Samar. Meron itong maximum sustained winds na aabot sa 185 km per hour at ang pagbugso nito ay nasa 230 km per hour. Ang galaw nito ay papuntang northwestward na may 20 km per hour. Ang track and intensity outlook ni Typhoon Bising ay papunta ito ng northwestward ng Philippine Sea hanggang bukas na tanghali or bukas na gabi. Pagkatapos ito ay bahagya itong babagal at patungo naman ito sa may northward or northeastward hanggang sa Martes, April 20, bago ito tuluyang pumunta naman sa may north to northwestward ng Philippine Sea, east ng northern and central Luzon. Bagamat ganito ang nakikita nating track sa ngayon o magiging galaw ni Typhoon Bising, hindi pa rin inaalis ang posibilidad na maaari pa rin itong maglandfall sa kalupaan at kapag nangyari ito ay maaari itong tumama dyan sa may eastern portion ng Luzon or ng Visayas. Ayon din sa forecast ng PAGASA, si Bising ay maaari pang lumakas at umabot ang intensity ng hangin sa 195 to 205 km per hour bukas, April 18, 2021. Bukas din, araw ng Linggo, April 18, maaaring magdulot si Bising ng moderate to heavy with times intense rains dyan sa may Eastern Visayas, Sorsogon, Masbate, Albay, Camarines Sur, Catanduanes at Camotes Islands. Habang sa Lunes naman ay maaaring magkaroon ng moderate to heavy with at times intense rain dyan sa may Northern Samar at Bicol Region. Nakataas ang tropical cyclone warning signal number 1 na may 30 to 60 km per hour na maaaring asahan natin to within 36 hours dyan sa may Luzon, sa Sorsogon, Albay, eastern portion ng Camarines Sur, Ticao Islands at sa Catanduanes. Habang sa Visayas naman ay sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte at sa Camotes Islands. Sa Mindanao naman ay sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, at dyan sa Surigao del Sur. Narito naman ang mga hazards na maaaring makaapekto sa ating coastal waters. Maaaring magkaroon ng rough to very rough seas dahil pa rin kay Typhoon Bising at maaari itong ma-experience dyan sa may eastern seaboard ng Bicol Region na may alo na 2.5 to 4.5 meters. Sa eastern Visayas ay 2.5 to 6.5 meters. Sa Karaga ay 2.5 to 5.5 meters. At sa Davao Region ay 2.5 to 3 meters. Sea travel for all types of sea crabs is risky over deep. Narito naman ang forecast position si Bagyong Bising within 24 hours. Ito ay maaaring nasa 415 km east ng Huban, Sorsogon. Within 48 hours sa Lunes ay maaaring nasa 405 km east ng Daet, Camarines Norte. At sa araw ng Martes, 72 hours, ito ay maaaring nasa 490 km east ng Tuguegarao City, Cagayan. At sa araw ng Huwebes, ito ay nasa 435 km east ng southeast ng Basco, Batanes. Para sa iba pang latest weather update ay maaari lamang na tumutok sa Facebook page ng pagasa.dost.gov.ph. Hanggang sa muli, salamat sa pagtutok at sa panonood sa RDM Designs YouTube channel. Huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated tayo sa ating mga videos na i-upload. Salamat at mag-ingat tayo dito kay Bagyong Bising.